Agluto tayo kakabsat ko nga inurati. Saluyot nga dati rabong na maunay. Naimas man ati si daday di kabsat yun. Tayo ti bawang. Tinapa nga natangkod. Saluyot nga makapasuyot. Nga ko na dagiti basher ko. Kumalipatan dahi ta nga ibagabagay dagita sitsidaag nga gulong-gulay nga naimas ka kung kunayo. Para kanyayo ka nga naimas, para kanya ka, ay, naunay ka nagimas kan kabsat! Kasyayo. Siyempre nga, kompleto dahito inabraw tayong, no awanti, bagoong na. Okay. Napagkal kami nato yun, nga napaburag, tapos pinagkal ka tanang nga napait. Ayan tayo, siyempre, magic ang pampasarap ng buhay. Tayo ti tampa pudot ti pinagbiago nalaw may nando managtaya dagiti malmal kong dan dagiti naruba kabin tayo daytoy saluyuton nga makapasuyot nga kunada iti basher ko ditang si dati saluyot ay larong markayon tay basyo man dayto yon si daltong aguma kayo kadi aya nagitan tayo man no napalalo unay ti imas nan no permi, no sobra, no anya. Una yun. Nagimas kang kabsat nga talaga. Unay ka nagimas kang kabsat ko. Mangang tayo. Maglaham. Makakagalis kayo. Tulong ko. Gagawin ka na bukob. Saluwak. Mabong. Ulap. Nagpudot. Tapos nagpudot pa iti panawon. Ang bilingkot amin niya nga mga anon. Masang. Hindi masang kabsat ko. Diba? Sob mantal, law ko na suyon. Kaya nagpudot lubong. Basta nabsog na. Nabsog tibuksit ko ay may fakta.